Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Wawi. Taong 1984, Cuevas, Agusan del Sur. Umuwi ng Cuevas si Wawi para magbakasyon sa probinsya ng mga magulang niya. Nagtagal siya ng 5 taon sa Bohol para magtrabaho at kalaunay doon na rin nakapag-asawa. Ayon sa kanya, hindi na sana siya babalik sa kanilang lugar noon, pero alang-alang sa nanghihina niyang ama, kinakailangan niyang umuwi para masilayan ito. Upang hindi naman sila mag-away ng kanyang asawa, nagdesisyon siyang isama ito kapalit ang iisang kondisyon na huwag gaanong magpakakampante kapag narating na nila ang lugar kung saan siya lumaki. Noong una, hindi pa yon sumasang-ayon sa nais niya, pero nang mapagtanto naman itong seryoso siya, napilitan na yung sumunod. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, agad naman silang umalis ng Bohol para simulan na ang mahaba-haba nilang paglalakbay. Hindi nasisiguro ni Wawi noon, pero sa abot ng kanyang pagkakatanda, inabot sila ng 3 araw para makauwi ng probinsya. Yung mga nasasakyan kasi nila, nagkaroon ng aberya, kaya na may kinakailangan itong tumigil para magkumpuni ng sira. Siyempre, wala naman silang magagawa, kaya matyaga na lang silang naghihintay. Mag-2:00 ng madaling araw noon nang marating nila ang isang liblib na lugar sa dulong parte ng Cuevas. Mula roon, mano-mano na nilang nilakad ang daan hanggang sa masipat na nga nila ang sityong pinagtitirhan ng mga magulang niya. Nga pala, Pinuno, hindi ko nababanggitin ang sityong yon sa kadahilan ng magpahanggang sa ngayon. Doon pa rin nakatira ang kanyang mga kadugo. Hindi naglaon nang marating na nila ang lugar. Una namang tumambad sa kanila ay yung mga magsasakang naghahanda na. Noong una, hindi pa sila pinapansin ng mga ito, pero nang may makakilala na sa kanya, doon na yun pa isa-isang nagsikumpulan sa kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, dumating na rin ang kanyang mga tiyuhin na siya namang naghatid sa kanila patungo sa bahay ng mga magulang niya. Sa kasagsagan ng kanilang paglalakad, naibahagi ng mga ito ang tungkol sa kalunos-lunos na sitwasyon ng kanyang ama. Ayon sa kanyang tiyuhin, matagal na siya nitong hinihintay, kung kaya't paniguradong labis siyang natutuwa buhat sa kanyang pagdating. Dagdag pa nito na inakala nilang hindi na yun uuwi, kaya na may hindi na sila umasa pang maaabutan nito ang kanyang ama. Dahil sa sinabi ng tiyuhin niya, hindi naman niya maiwasang mapatanong ukol sa kalagayan nito. Alam niyang bata pa ang kanyang ama, kaya na may takang-taka talaga siya kung bakit yun biglang nagkaroon ng karamdaman. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nang marating na nila ang kanilang bahay, nasipat naman niya ang kanyang ina na abalang-abala sa pagsasampay ng damit. Pagsilay naman doon ng kanyang asawa, bigla naman yung napakalabit sa kanya habang nagtatanong kung bakit napakaaga pa ng paggising ng mga taong nasa sityo. Dagdag pa nito na mag-3 pa lamang noon ng madaling araw, kaya inaasahan nito na karamihan pa sa kanilang mga taglugar ay nagpapahinga pa. Mariing ding inilahad ng asawa niya ang tungkol sa naramdaman nitong pagkagulat buhat sa mga pangyayaring kanilang nadatnan. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong hinila ang anak nilang lalaki sabay hawak sa kanyang balikat.
Nang mapansin naman yun ni Wawi, mahinahon naman siyang bumulong dito ng, "Ganito talaga sa amin. Alam mo, wala ditong gabi. Lahat umaga. Kapag gumising ka rito ng alas 5, kung hindi ka tamad, wala kang pake sa buhay mo. Hindi kagaya ng lugar natin ang lugar na ito. Mamaya ipapaliwanag ko sa iyo ang lahat-lahat." Dahil sa kanyang sinabi, wala naman yung nagawa kundi ang sumunod. Maya-maya pa pagharap naman niya sa kanyang ina, agad naman siya nitong niyakap habang pahikbing umiiyak. Nang maramdaman naman ni Wawi ang init ng haplos nito, hindi na rin niya maiwasang magsalita at humingi ng tawad buhat sa kanyang ginawa. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, labis-labis naman ang pasasalamat nito sa kanya, gawa ng kahit papaano, nakalabit pa rin siya ng kanyang konsensya. Dagdag pa nito na, magmula noong nagkasakit ang kanyang ama, siya na palagi ang nais nitong makita. Minsan nga nagwawala pa yon kapag may naririnig yung masamang salita laban sa kanya. Nang marinig naman ni Wawi ang lahat, hindi naman niya maiwasang mahiya sa kanyang padre de pamilya. Naisip niya kasi noon na habang abalang-abala siya sa kanyang trabaho, meron palang isang taong halos mamatay-matay nang naghihintay sa kanya. Dahil dito, nagmamadali naman nilang pinasok ang silid ng kanyang ama, kung saan pagbukas naman niya ng pinto, nasipat niya yung nakaratay sa higaan, payapang natutulog. Nang mapagtanto naman niyang nagpapahingayo ng maayos, nagdesisyon naman siyang umalis na. Ngunit nang akmang isasara na nila ang pinto, narinig nila ang pagtawag nito ng, Wawi, ikaw ba yan, anak? Lumapit ka. Wika ng kanyang ama, habang pilit naman yung umuupo. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, nagmamadali naman siyang bumalik, kung saan nakita niya yung nagpupumilit bumangon. Matapos naman niyang masipat ang ginagawa nito, agad naman niya yung nilapitan habang mangiyak-ngiyak yung tinatanong ukol sa kung ano ang nangyari rito. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, umiling-iling lang naman yun sa kanya na parabang nagdadalawang isip yung ilahad ang karamdamang iniinda nito. Makalipas pa ang ilang minuto, nabanggit nito sa kanya ang tungkol sa panglalason ng isa nilang kababaryo. Dagdag pa nito na kahit matagal na yung pinaslang ng kanyang mga tiyuhin, nananatili pa ring buhay sa kanyang sistema ang lasong ipinalipad nito sa kanya. Mariin din itong inilahad na patuloy silang gumagawa ng lunas para madaig ang sumpang yon. Subalit sa loob ng 3 taon, nanatili silang bigo na mapangibabawan nito. Yung ilan sa kanilang mga kadugo, nagdesisyon na siyang sukuan, gawa ng ayon sa mga ito, wala nang paraan para maibalik pa siya sa dati niyang anyo. Pagtatapat pa ng kanyang ama na, yung lasong kumalat sa katawan nito ay halos sakupin na ng buo ang kanyang sistema. Mabuti na lang, napipigilan niyo ng iniinom niyang lunas, pero hindi yun sapat para matalo ito. Matapos naman itong mailahad ang mga nangyari, agad naman yung bumalik sa hinihigaan nito habang nakatingin sa kanya. Yung mga mata noon ng kanyang ama, hindi nagsasalita pero ramdam na ramdam niya ang bigat ng dinadala nito. Makalipas pa ang ilang minuto, agad naman siyang sinama ng nanay niya sa sala ng bahay nila. Pag-upo naman nila doon ng kanyang pamilya, paisa-isa namang lumabas sa mga silid nito ang mga kapatid niyang 5 taon na niyang hindi nakikita.
Siyempre kahit papaano natutuwa rin siyang makita ang mga ito na nasa maayos na kalagayan. Upang mapasaya naman ang kanyang mga kapatid, isa-isa na niyang inilabas ang mga regalo niyang dala para sa mga ito. Matapos nun, agad naman niyang nilapitan ng kanyang ina upang ibigay ang isang espesyal na regalo na halos pinaghirapan niya talagang pag-ipunan. Nay, pasensya na ho kayo rito. Alam kong maliit lang to pero pinag-ipunan ko ho ito. Huwag kayong mag-alala. Sa susunod na balik ko rito, mamahali na ang ibibigay ko sa inyo. Bungad na wika ni Wawi sa nanay niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang inilalahad ang kasiyahan nitong nararamdaman buhat sa kanyang ibinigay. Dagdag pa ng kanyang ina na wala naman yung nararamdamang galit laban sa kanya, gawa ng alam nito kung gaano siya nagsusumikap para maitayo ang kanyang binuong pamilya. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman yung lumapit sa kanyang anak para kumustahin yon. Siyempre, hinayaan lang naman ito ni Wawi sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na kahit anong mangyari, hindi siya tatraydorin ng kanyang mga kadugo. Sa paglipas pa ng mga araw, wala naman silang ibang ginawa kundi ang magsaya kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Nahihirapan man ang kanyang asawang makibagay, lubos naman siya ritong nagpapasalamat, gawa ng ni minsan hindi yun nagreklamo sa kung ano ang ikinabubuhay ng kanyang pamilya sa kanilang lugar. Habang tumatagal din ang kanilang pananatili doon, inakala niya talagang magiging masaya ito. Pero linggo pa ang dumaan, na ilahad na sa kanya ng nanay niya ang kagustuhan ng sumunod na kapatid ng kanyang ama na mamuno sa pangkalahatan ng kanilang lahi. Ilang beses na yung nangungulit sa kanila pero kapag naririnig nito ang boses ng tatay niya, umuurong yon na parabang sa kabila ng karamdaman nito, may nararamdaman pa rin yung takot. Pagtatapat pa ng nanay niya na, isa yun sa mga rason kung bakit nagpumilit silang pauwiin si Wawi na siyang panganay ng kanilang pamilya. Naniniwala kasi ang nanay niya na may kapangyarihan siyang magdesisyon para sa kanyang ama. Nang mapag-alaman naman niya ang tungkol sa bagay na yan, halos hindi naman niya maiwasang mag-alala para sa kanyang asawa. Malakas kasi ang kutob noon ni Wawi na hindi magiging maganda ang lagay nila sa oras na nalaman nito na nakabalik na siya. Noong una, itinatago pa niya yon sa kanyang mag-iina. Pero hindi naglaon, wala na rin siyang nagawa kundi ipagtapat ito. Isang gabi, matapos naman nilang maghapunan, agad naman silang pumasok sa kanilang silid. Pag-upo nilang dalawa sa gilid ng higaan, agad naman niyang ipinagtapat ang tungkol sa mga nangyayari. Pagtatapat niya rito, nanganganib ang buhay nila sa lugar na yon dahil sa kanyang tiyuhin. Mariin niya ring inilahad na hindi yun titigil hanggat hindi nito nakukuha ang kanyang gusto. Gayunpaman, sa kabila nito medyo kampante pa naman siya sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na kayang-kaya yung pigilan ng kanyang ama. Rosita, mauna na kaya kayong umuwi? Susunod na lang ako. Pangako yan. Hindi naman sa pinagtatabuyan ko kayo. Ang sa akin lang mailayo kayo sa panganib. Hindi maganda ang lagay natin sa lugar na ito. Araw na lang ang pagitan bago dumating ang tiyuhin ko. Susubukan ko siyang pigilan pero hindi ko may ipapangakong magagawa ko ito. Wika ni Wawi sa asawa niya.
Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, takang-taka naman yung nagtanong sa kanya ukol sa sigalot na kinakaharap ng kanilang pamilya. Dagdag pa nito na mas mainam na pag-usapan na lang nila ang mga bagay-bagay nang sa gayoy hindi na ito lumala pa. Mariinding inilahad nito na ang mga magkakadugo hindi dapat umaabot sa ganoong sitwasyon. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, minabuti naman niyang wag nang sumagot, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na wala yung kaide-ideya ukol sa mga nangyayari. Akala niya mapagtsatsagaan niya ang bunganga ng kanyang asawa, pero sa loob ng halos 1 oras nilang pag-uusap, napansin naman niyang hindi na sila nagkakaunawaan. Pilit niya noong sinusubukang ipaliwanag ang kanyang panig, pero masyadong makitid ang utak nito para makinig. Nang hindi na niya maatim ang mga bagay na yon, napilitan naman siyang tumayo, sabay wika rito ng, "Paano nga mangyayari ang sinasabi mo? Unang-una, hindi nga sila tao, inang. Mga aswang sila. Yung nangyayaring gulo rito, agawan ng pwesto. Alam mo, Rosita, tayo lang ang ordinaryong tao sa lugar na ito. Lahat ng nakikita nyo at nakakasalamuha, mga aswang yan. Hindi nila kayo ginagalaw dahil yung tatay ko ang pinuno nila. Pero kung mawala siya sa kapangyarihan, sa tingin mo, ano ang mangyayari sa iyo at sa bata? Ako kaya kong sarili ko. Pero kung kasama ko kayo, 2 lang ang pwedeng mangyari. Mamamatay ako nakikipaglaban sa kanila o kayong mawawala. Kaya ngayon pa lang, hanggat hindi pa nangyayari yung mga kinakatakutan ko, sana naman makinig ka." Matapos naman niyang mailahad ang bagay na yon, sakto naman ang pagpasok ng kanyang ina sa silid nila. Pagsilay naman dito ng kanyang asawa, bigla namang nanginig ang buong katawan nito, pero mahinahon namang ipinaliwanag ng kanyang ina ang kanilang panig. Ayon dito, na kahit ganoon ang kanilang mga uri, hindi naman sila nananalo ng mga kadugo. Sumpa rin yun sa kanyang mag-ina na hanggat nabubuhay sila, hindi nito hahayaang may mangyari sa kanyang apo at sa asawa ng anak niya. Nang marinig naman ng kanyang asawa ang sinabi nito, bigla naman yung nahimatay, dala ng matinding takot. Pagsilay naman ni Wawi sa nangyari, inayos naman niya ang pagkakahiga nito upang makatulog na yon ng mahimbing. Kinabukasan, kagaya ng napag-usapan, umalis ang kanyang mag-ina. Alam niyang may galit yun sa kanya pero pinili niyang hayaan ito kesa naman magtagal yon sa kanilang lugar. Sa paglipas pa ng mga araw, wala silang ibang ginawa kundi ang maghintay sa tiyuhin niya. Bagaman hindi pa gaanong nanganganib ang buhay ng kanyang ama, malakas ang kanyang kutob na magpupumilit yung umagaw ng posisyon, lalo pat nalaman na nito na nakabalik na siya. Sa oras kasi na matalo nito si Wawi, paniguradong mapanghahawakan na nito ang kabuuan sa kanilang uri sa kabila ng pananatiling buhay ng kanyang ama. Nasa paniniwala kasi nila na kapag natalo ng naghahamon ang anak ng pinuno, talo na rin ang ama nito. Mawawalan na rin yun ng kapangyarihan sa kanilang angkan, hudyat ng kanilang pagkabagsak. Dahil dito, umaraw man o gumabi, walang patid sa pagsasanay itong si Wawi. Lahat ng pamamaraan sa pakikipaglaban ginawa na niya, alang-alang sa hangarin niyang maibalik sa normal ang kalagayan ng baryo nila. Isang gabi, habang nagpapahinga naman sila ng kanyang mga kapatid sa labas ng kanilang tahanan, bahagya naman sila noong napatahimik
nang masipat nila ang isang lalaking naglalakad papalapit. Noong una, hindi pa nila gaanong naaaninag ang pagmumukha nito. Pero pagdating naman ng lalaking yon sa mismong pintuan ng kanilang bakuran, bumungad sa kanila yung mukha nung tiyuhin niya na nakangisi. Nanlilisik ang mga mata nito at sa estado nun para bang natutuwa yun na makita si Wawi. Pagsilay naman niya doon, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kapatid na puntahan yung nanay nila. Matapos naman niya yung mailahad, dahan-dahan naman niya yung nilapitan, sabay wika rito ng, "Tagal kong nawala rito, hindi ka pa rin nagbabago. Bakit ka ganyan, tiyo? Gulo ba ang palaging nasa isip mo? Imbis na tulungan mo si Itay, mas inuuna mo pa yung ambisyon mo sa buhay." Nang marinig naman yon ang tiyuhin niya, tumawa lang naman yon ng napakalakas habang sumasagot ng, "Lahat tayo may kanya-kanyang gusto. Nagkataon lang na ang pamamahala ng kapatid kong gusto kong makuha. Nangihina na siya. Malapit nang mamatay. Hindi naman siguro masama kung ako magiging tagapaghalili niya, hindi ba? Tsaka isa pa, di ka naman karapat-dapat dyan eh. Matagal mo nang kinalimutan ang bertud mo. Naniniwala rin ako na matagal na yang nalusaw sa katawan mo." Dahil sa sinabi nito, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng galit buhat sa sinabi ng tiyuhin niya. Ayon kay Wawi na, kung hindi nga lang siya nagpipigil noong mga oras na yon, paniguradong nagbuno na silang dalawa. Gayunpaman, sa kabila ng kawalan niya ng pagtimpi, nanaig pa rin sa kanyang isipan ang magiging kalagayan ng pamilya niya sa oras na magpadalos-dalos siya. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, sakto naman ang pagdating ng kanyang ina kasama ang iilang maninila sa kanilang angkan. Yun ang naglakas loob na humarap sa tiyuhin niya, pero sa kasamaang palad, walang nagawa ang mga nilalang na yon kundi ang magsimatay sa mga kamay nito. Matapos naman nilang masaksihan ang mga nangyari, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang ina na siya na ang bahalang kumalaban sa tiyuhin niya. Ngunit nang marinig naman ito ang kanyang nais, pilit naman siya nitong pinigilan sa paniniwalang hindi niya yun kakayanin. Subalit sa kabila nito, buong tapang naman niyang kinaharap ang tiyuhin niya, dahilan para pagbigyan nito ang kanyang hamon. Sa pagpasok naman nito sa loob ng kanilang bakuran, dahan-dahan naman siyang nilapitan ng kapatid niyang sumunod sa kanya habang seryoso yung nagwiwika ng, "Kuya, alam kong alam mo magiging kahihinat na natin kung sakali mang matalo ka. Nananalig ako sa'yo at sigurado akong may kamalayan ka sa gagawin mo. Sige kuya, ipakita mo sa nilalang na yan kung ano magagawa ng susunod na pinuno ng ating lahi." Nang marinig naman ni Wawi ang sinabi ng kanyang kapatid, tumangulang naman siya habang dahan-dahang hinuhugot sa kanyang bewang ang dalawa niyang itak na nakasuksok doon. Pagsilay naman dito ng tiyuhin niya, ngumisi lang naman ito habang ipinipikit ang dalawa nitong mata. Sa isang iglap, bigla naman yung nagmulat, kung saan doon tumambad sa kanya ang nanlilisik nitong pagtitig. Pag-angil naman ng nilalang na yon sa kanyang harapan, dahan-dahan naman yung nagpalit anyo na siyang naging sanhi upang masira ang kasuotan nito. Hindi naglaon, tumambad sa kanilang harapan ang isang aswang na dahan-dahan ang naghahanap ng pagkakataon para makalamang sa laban. Paglalarawan naman ni Wawi sa wangis ng tiyuhin niya, kahalintulad lang yon ng isang tipikal na gabunan
pero kakaiba ang tangang pisikal na lakas nito. Napakakunat din ang kabal ng nilalang na yon na siyang naging dahilan ng pagkatalo ng mga inutusang maninila ng kanyang ina. Matapos naman niyang masilayan ang pagpapalit anyo nito, napangisi lang naman siya habang nagwiwika rito ng, "Kampanteng-kampante ka. Mukha yatang minamaliit mo ko, tiyo." 5 taon man akong umalis dito, ni minsan hinding-hindi ko nakalimutan kung ano ko. Matagal ko na rin kinikimkim ang galit ko sa iyo eh. Sa wakas nagkaroon na ako ng pagkakataon para durugin ka. Ihanda mong sarili mo, tiyo. Hindi ako magdadalawang isip na tapusin niyang buhay mo. Pagkalahad naman ni Wawi sa mga katagang yon, taimtim naman siyang nagsambit ng mga engkantasyon na siyang naging sanhi upang mag-umpisa ng magpalit anyo ang kanyang katawan. Sa isang iglap, bumungad sa harapan nito ang wangis ng isang gabunan na kahalintulad ng wangis ng kanyang ama. Pagsilay naman doon ang tsuhin niya, bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagkasindak. Unti-unti na rin yung kumalma na parabang hindi na nito ninais pang makipaglaban sa kanya. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang nasilayan, hinangad niya pa ring tapusin ang mismong buhay nito. Walang sabi-sabi, mabilis naman niyang inatake ang nilalang na yon na siyang naging sanhi upang mapukaw ang atensyon ng mga nilalang na nasa ilalim ng puder ng kanyang ama. Pagkumpulan naman ito sa lugar nila, walang patid naman yung nagsihiyawan sa oras na nasisipat ng mga ito ang mga ataking nagagawa niya. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pagbubuno, ramdam na ng kanyang tsuhin ang pagiging dehado nito sa kanilang duelo. Pilit na din yung sumubok ng mga maduduming taktika, pero sa kasamaang palad, hindi yun umubra. Dahil sa pangyayaring yon, wala na itong nagawa kundi ang umatras ng umatras habang pilit na sinasalag ang pag-atake niya. Maya-maya pa, pagtarak naman ng matutulis niyang kuko sa mismong dibdib nito, agad naman yung hinawakan ng kanyang tsuhin, sabay ng hihinang wika sa kanya ng, "Panalo ka na. Talo na ako. Pakiusap. Huwag mo kong papatayin. Yung mga kamag-anak mo naghihintay sila sa pagbalik ko. Nagawa ko lamang ang bagay na ito dahil sa kagustuhan kong mapabuti ang kanilang mga buhay. Matawad kung sinubukan kong agawin ang trono ng tatay mo." Nang marinig naman ni Wawi ang sinabi nito, kahit papaano nakaramdam din siya ng awa sa tsuhin niya. Hindi naglaon. Imbis na paslangin niya ito, itinulak na lamang niya yun papalayo, sabay wika rito ng, "Pangako mo yan, kaya obligado kang tuparin yan. Sige na, umalis ka na habang hindi pa nagbabago ang pasya ko." Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, nagmamadali naman yung tumakbo papalabas ng kanilang baryo. Sa pagkawala naman ito, paisa-isa naman siyang nilapitan ng kanyang mga kasitso na walang patid namang nagpapakita ng paghanga sa kanya. Akala niya doon na magtatapos ang lahat. Pero 2 araw pa ang lumipas, binawian na rin ng buhay ang kanyang ama. Nang mailibing na nila ito, siya na ang tinanghal na bagong pinuno ng kanilang lahi, ngunit bago siya pumailalim sa mga obligasyon, sinubukan niyang balikan ang kanyang mag-ina. Ilang beses niya noong nilibot ang buhol pero ultimo anino nito, hindi niya nakita.
Nang mapagtanto naman niyang nilayasan na siya nito, nanlulumo naman siyang bumalik sa kanilang sityo. Nawala man kay Wawi ang lahat, kahit papaano nagpapasalamat pa rin siya, gawa ng nasa tabi niya pa rin yung mga kadugo niyang nagmamahal sa kanya. Ang tiyuhin din niyang nakadwelo niya noon, naging malapit na rin sa kanila, kaya na may sa pagtagal pa ng panahon, sumaya na ang kanilang pamilya. Nawala man kay Wawi ang kanyang mag-iina at ama, kailan may hindi niya piniling ilugmok ang kanyang sarili. Sa isip-isip niya, yung pagtatrabaho niya sa Bohol at pagbuo roon ng pamilya ay parte lamang ng naramdaman niyang emosyon noon. Sa kagustuhan niya kasing baguhin ang tadhanang nakalaan para sa kanya, sinubukan niyang mabuhay gamit ang katauhang hindi naman talaga siya. Dahil dito, naging masalimuot ang kanyang buhay at kalaunay napilitan din siyang bumalik sa tadhanang 5 taon niyang iniwan. Gayunpaman, sa kabila ng mga nangyari, naging isang pangkaraniwang pinuno itong si Wawi. Hindi sila noon basta-bastang nakikipag-ugnayan sa mga tao, gawa ng sa abot ng kanilang makakaya, pinili nilang dumistansya sa mga ito. Siyempre, itinuturing nila yon bilang mga pagkain, kaya walang rason para makipaglapit sa mga ito. Ayon pa sa kanya na, sa ilang dekada nila roong pananatili, marami na silang nakalabang mga albularyo at iilang mga antingero. May mangilan-ngilan sa mga itong napaslang nila pero karamihan pinili nilang makipagkasundo. Magpahanggang sa ngayon pinuno, nananatili pa rin ang pag-iral ni Wawi, ang pinunong gabunan ng Cuevas. Okay. Opinyon ko sa kwento. Para sa akin, napakasakit ng nangyari kay Wawi. Kasi unang-una, namatayan siya ng tatay, tapos yung ine-expect niyang pamilya niya na hinihintay siya sa Bohol, nawala. Di ba? Para sa isang ama, sa isang anak, tapos panganay ka pa, ang sakit nun, patong-patong na emosyon yung papasok sa'yo nun. Pero syempre, bilang matika si Wawi, alam naman nating lahat na gabunan, yung puso niyan talagang matatatag yan di ba? Matitibay yung puso niyan pagdating sa emosyon. Hanggat maaari nga yung mga gabunan sa pagkakatanda ko, ayaw na ayaw niyang nagpapakita ng kahinaan nila. Kasi alam nila sa mga sarili nila na kapag pinakita nila yung kahinaan na yon ang papatay sa kanila. Diba? So para sa akin, malungkot yung kwento kasi maraming nawala kay Wawi. At the same time naman, masaya rin naman yung kwento kasi siya na yung pinuno. Isipin ninyo 1984, medyo bago-bago pa to. Well, di pa ako pinapanganak niyan pero hanggang ngayon nananatili ang pag-iral nila Wawi sa Cuevas, Agusan del Sur. Pero syempre, hindi pa rin tayo sigurado kung hanggang ngayon nandyan pa rin sila. Pwedeng lumipat ng lugar o nandito na sa ating modernong sibilisasyon, di ba? Walang makakapagsabi. Yung sender, malamang sinabi lang na hanggang ngayon nananatili sila dyan sa Agusan del Sur. Pero alam ko hindi. Kasi sino ba namang pinuno ng gabunan ng ipagkakalulok yung teritoryo niya dito sa kwento natin? Alam naman ito siguro ni Wawi o nung sender natin na libo-libong nakikinig dito sa channel natin. So alam ko hindi nila ipagkakaluluyan yung lugar nila na yan. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.